Good afternoon mga kadunmaki alias Waray. Ngayon po ay birthday po ng aming head store po dito sa Homeworks Malanday. So ngayon guys, napagkasunduan namin ng mga dicer na mag-share kami ng tag 30 pesos para ibili namin ng cake at surpresahin namin si Sir Fernando Silvano kasi birthday niya ngayon. Yan po yung aming head store dito guys sa Homework Malanday. So abangan nyo guys, isusurpresa po namin si sir namin kasi birthday niya ngayon. Tara guys! Ito muna. Kaya wala pang tugtog. Tugtog na. Happy birthday, ang bati ko, ang bati namin sa iyo. Nawa ay lumigaya ka. Palitan mo yan! Mabuti mo pa sana. Tulit mo Sino ba may birthday dyan? Ating di mahandugan. Ayos ka rin Yan mo na doon. Tara. Bakit? Maganda rin daw sila. Ayaw mo si Jules eh. Wish ka na. Happy birthday! Dami celebration yan. Thank you. Ayun na, Charis. Ay! Talaga yung purpose sir. Thank you. Happy 42nd birthday! Kita niya, binaban sa iba. Hindi naman kasi sa 40, no? Happy birthday sa'yo. Kung tugtog sa labas yun, tingin yung mga bibili rin. Pinali sa dami. Pinali sa dami. Laki ng subo mo oh. Hey! Diba? Kumakain na, bibidyo pa. Ayan, nakalimang hiwa ng pizza niya, no? Pero lang. 5. Ayaw mo pa aminin. Alaglag mo ba ako sa vlog mo? Aminin mo. 5 na naubos mo. Oh, tingnan mo, wala nang laman. Kasi malakas to kumain eh, yan oh. Yan. Oh,
Dadalawa na lang pala natira sa 5 box. Boss. Sinungaling ka na lang, di ba totoo? Aminin mo na kasi, 5 o 10? Dalawa ba? 2 box. Yan, umamin ka rin. Di ba, kumakain yung tao, videoan. Baka mabunulan ako, nakabidyo pa rin.